stricto talaga ako dyan sa child abuse. Kasi yung nanay ko, gusto ninyong umuwi? O makinig ka sa istorya ng nanay ko. Para maintindihan ninyo ako. Hindi ako nagyayabang. That's nothing to brag about. It's about the discipline na minsan, ang nanay ko kasi na kung magkastigo sa akin, walang hinto. Kung magpalo yan, akala mo nagpalo ng aso. Na aso na tinali. Ako nakagano na sa altar. Kaya ang wala pa sige na paa. Kaya wala akong iba, makatingin na ako kay Jesus Christ. Sabihin ko, Jess, ginoo sa Bisaya, Diyos. Ginoo ka man, bulungan mo yung nanay ko, masakit na masyado. Sabi niya, narinig ko lang si Jesus nagsabi, putang ina ka Rodrigo, ako dito ilang century na, nagalaylay pa rin.